Hi! Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is a cosplay costume making video. And yung costume na gagawin ko is kay Nezuko. Kamado Nezuko from Kimetsu no Yaiba or Demon Slayer. Ayun. Wala. Kaya ako siya gagawin kasi nakikitan ako sa costume ni Nezuko. Well, sa lahat naman kasi ng mga cosplay na ginagawa ko, bukod sa nagugustuhan ko yung character, nagugustuhan ko rin kasi yung design ng costume nila. Kaya gusto kong gawin. Bago ko umpisahan yung paggawa sa costume ni Nezuko, gusto ko muna kayong batiin lahat ng Happy New Year! 2020 na guys! 2020 na! Mag-subscribe na kayo sa channel ko para dumami na rin tayo. And, i-share nyo na to guys. Dali na. Pinilit, no? Hindi, wala. Please. Ayun lang. Start na tayo. Subscribe na kayo. Share nyo na! Hi guys. So, ito yung mga kinuha kong tela sa tindahan namin. Kinuha talaga yun. Kasi, utang ko to na tela. And ito yung gagamitin ko na tela para dun sa kimono. Light satin lang siya. And, ayan, yung iba pa. Pang mga color. Ayan. Latag na natin yung tawag dito? Yung tela. Start na tayo. A few moments later. Guys. Tip lang, kapag may mga gagawin kayong ganito, or mag-paint kayo, may mamark kayo, or may drawing kayo using marker, ganun. Huwag nyo kakalimutan na maglagay muna ng sapin. Kasi, yung purpose nun, para hindi madumihan yung sahig nyo. Okay, yan munang part na yan, yung lalagyan natin ng pattern or dodrawingan natin ng pattern. Mahaba pa yan kasi 2.5 yards yung tela. And ayan pa lang, yan natatapos kong part. Yan ang feel ko next year pa ako matatapos. So guys. Na guys, finally natapos ko din siya. Ayan. Umpisa na natin i-cut yung mga tela. Ang unahin natin na i-cut is yung para dun sa kimono.
pinin ko muna sila. And makikita nyo, ito talaga yung purpose, kaya mas malaki yung sa harap kaysa dun sa likod kasi dapat maganito siya. And, ayan. So, ang sunod na natin gagawin ay magka-cut tayo ng paganyan, pa V-shape and pabilog dito sa babang part, sa laylayan. And ito muna yung gagawin natin. Magmamark tayo dito ng mga 8 inches. Then both side. Tapos, dito naman is siguro mga ilan ba? Mga 15 inches. Ganyan. O V-shape siya. Dito 8, then dito 15. Tapos, para sa laylayan, pabilog lang naman siya dito. Hindi naman totally pabilog, pa-curve. Yan, pa-curve. Dito, siguro 8 inches din. Mag-umpisa sa 8 inches dito. Horizontal. Tapos, para sa pa-vertical, siguro mga hanggang ano lang, hanggang 10 lang siya. Pag ganyan. Lalagyan na natin siya ng curve. Ayan. Mag-start tayo. Dahil tapos na natin gawin yung sa body part nun sa kimono, gagawin na natin yung sa kanyang sleeves. Natin yung haori, which is yung outer garment, yung parang balabal ni Nezuko, ganun. And same procedure lang naman, or same process lang naman kung paano ginagawa yung kimono. Ayan guys, tapos na natin gawin yung sa haori. And hindi ko na masyadong pinakita yung process ng pag-cut kasi same lang naman yun dun sa kimono. Kung paano kinakat yun sa kimono, ganun lang din. And ang pinagkaiba nga lang din niya sa kimono is pareho yung size dun sa likod tsaka sa harap. Kasi diba dun sa kimono, ang ginawa natin is mas maliit yung nasa likod kaysa dun sa harapan. Kasi pag pinold siya. Dun sa haori, hindi na kailangan na mas malaki yung nasa harapan kaysa dun sa likuran. And ayun. Kaya, dahil tapos na natin yung haori, ang next na natin gagawin ay yung leg warmer and yung iba pang accessories dun sa costume. Let's start. Para dun sa leg warmer, gagamit tayo ng black na tela uli. Bale, gagawin natin is 12 by 19 inches yung sukat niya. And gagawin natin, dodoblehin natin siya.
So, bale, doble sa bawat tinte. Start na tayo. Na-cut siya. Dahil tapos na natin i-cut yung para sa leg warmer, ang next natin gagawin or i-cut ay yung para dun sa parang belt sa kimono. Hindi ako sure kung ano tawag doon, basta yun. And combination siya ng red at saka white. Para siyang chessboard, ganun. Yung pattern niya. And unfortunately, wala akong nahanap or wala akong nabili na tela na ganon yung pattern. Kaya ang gagawin ko is tatahiin ko siya ng mano-mano. And gagamitin ko to. Tela to. And dun sa parang taas, dun sa parang belt, may green na tela din. Basta yun. And ayun siya. Lagyan din natin siya ng green. Para dun sa tali na parang yellow gold, ang gagamitin ko is yung natira na tela dun sa last ko na kinosplay, which is si platelets. Kasi diba dun sa bag niya, yellow gold yung kulay nun, and may natira pa na mga na tela. Kaya, ito yung gagamitin na. Start natin siyang i-cut para